Hello, welcome to this is the place of Mom Vilma Templora. Look at the, what do you call this, dragon fruit. Okay, so we have here the table and a little grotto. Look at that, a nice place. See, so we have here, this is the entrance. There you will go. Look at that, isn't very nice? See, and then this is the pathway. There is the dragon fruit plantation, so there are a lot. This is the house. So let's get inside to the house, or Hambalya Bahay Kubo. So we have here the plants. House tour. Oh, Ari Andonia. Hi. Okay. So pagsulod mo, may kusina nga gamay, CR, and lulutuan, and there is a room. Pwede di ka, ano? Hindi na kaya basi karo takawan panila na takaro. So amo ni ang mga bisita. Hi, say hi. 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 So we have there another area, and then may ara nga duyan na see. Look at may gamay nga duyan. There you go. So man ang iyang area there is sa farm ni Ma'am Vilma Templora. Look at that. So makadto kita sa iyang nga plantation. Mag-aral ka na para may magagawa ka. Nag-iisip pa ako mabdang gusto ko talagang gawin eh. Hindi kasi sabi ko sa sarili ko. Ay talaga naman Maxine. Pagkapusin ko na lang muna ito. Oo, yun nga. So ay hari na may bunga na. See. May bunga na. Oh, may mga manok. So, ari pagid another one. See. May bunga na siya. And then here may ari nga gamay nga barn. This one. So may mga manok. Chicken. Dali matur kita. Matur kita sa yang plantation. Sino na istorya mo? Wala, nabidyohan ko. Ikaw eh. Sila daw manok. Why gani? Ari di sa sagwa ko ari mga manok yo. Basta pa na digal ato gali mga manok. Uy, look at the langka. Natamasukan, no, ay ginapang dahil ginatabunan ni siya, di ba? Ang durog to sa babaw. May bunga ng iyang mga paho. Oo, kanugon dapat
Puto sa sako. Ito yung manok. Tapos ano yung asa sa may kudal? Oo. Asa sa may kudal? Guro. Kakatuan ta? Tapos din batangan ka to. May pasaka. Di Mm-mm. ang may motor. Guro. O may mga kapayas pa siya. Oh. Mga palapog. Malaya. Pwede ka na di ka farm. Adiyo. Pwede na ni ma-harvest to. Tarong pag ito. Hindi kang una-una good. As in, grabe. Hindi siya nga ano. Marikot. Hindi ka na. Hindi masudlan. Kaya yawan ino. Sino naghangbasay? Ang imo to nga tiyo. Ay oo. Ari di ang tani may bumba no. Hindi may bubon. So diri ang iyang adulunan. Dulunan niya na and may mga coconut, saging. Duro pa din mga tanong mga prutas, lansones, no? Hanggang sa apple, napilibiro ay. Sagwa na kudal. Sagwa. Ay, kudal. Ara kudal, no? Ara barbuera. Ara, oo. May barbuera. Ara ng barbuera. Pira ka paho. 4 ka paho. 5. Manok. See. So muna ang mga property dari sa Kabatuan. Ay, nagpa-drive lang sa Sir June. Oo, kaya nga nablos. Kita mag. Okay. Ito mo nang iyang bili ka rin sa iyang mga may mga bunga na ano yung house, diba? Ang iyang bahay kubo. Na see. Sino nag-retire na? Si Ma'am Timay. Kanami, isang iyang farm. O, invite na sila makadto di para nga invite na sila yung makadto di. Ang mga friends mo eh. You are very much welcome to come over. Feel free. And enjoy, have fun, di ba? Kanami sa lugar. Charan, this is the room. So, ma-room tour kita. Charan, sino tawag di? Hi! Say hi! Hi! So, hi! Duro para ya rugasan mar. Na ano naman nato niya bida. Always bida sa vlog ni Ladublan. Merrily the Great.
Oh, the great. Kaya the great. Kung wala si Merily, kundi absent. Nami ang imo to nga gruto sa gwa sa front. Alright. How's the place? Being the first time here? Very nami. And the food is very nami. Cooked by yourself. Oo. So may tinola na ubos na. Pasayan. Titanic lang. Okay. So see you on the next vlog. So this is John, your kahuan. Don't forget to like and subscribe. Bye.